Isang pinagpalang araw muli sa ating lahat mga kapadyak. Sa pagkakataong ito, may natanggap tayong isang magandang regalo sa isa sa mga sumusuporta sa atin. Kagabi ko pa sana ito gustong buksan mga kapadyak, pero pinagpaliban ko para mas maganda natin siyang makita ngayong araw. Unang-una nga pala mga kapadyak, papasalamat ako sa Panginoon dahil may nakapansin sa ginagawa natin at ginawa siyang instrumento para bigyan tayo ng isang munting regalo. Mamaya shout out ko yung kung sino yung nagbigay nito. At ito na nga mga kapadyak, bubuksan na natin. Hindi na ako makapaghintay. Siyempre first na natanggap natin to sa pagbablog natin, kaya excited na ako at syempre masaya, kaya talagang sobrang pasasalamat ko sa nagbigay. At ito na nga po ang itong munting bagay na makakatulong sa pagbablog natin, kaya thank you so much. Kaya thank you po sa iyo. Ito na nga po siya. Charan! Wow! Okay, sports camera, di ba? Ang ganda. Okay guys, samahan niyo ako at i-unbox natin siya. I-unbox na po natin. Excited na ako. Medyo na-fold siguro na ano to sa biyahe. First gift ng mga sumusuporta sa ating mga kapadyak. Sports camera. Yup. Yan. Oh, di ba? Ganda. Thank you. Buksan na natin yung box. Guys, ang ganda. Meron din siyang dock cable. Meron na siyang mga yan sa pang clip. At meron na din siyang yung holder dito sa baba. Sana gumana siya ng ayos mga kapadyak. Okay na to, may stabilizer na, then pwede na rin siya sa underwater, waterproof. Tapos ano siya, video 1920 to 1080 pixel, 15 fps, tapos hanggang 30, tapos super wide angle na siya, lens 140 degree, waterproof up to 30 meters. Okay, yan. 1.5 to 2 inches ang LCD niya, jack. Tapos multi-language storage, micro SD, battery niya 900 mAh, 1.5 hours yung itatagal niya charging siguro yan. Input output micro USB dimensioning. Ingat mga kapadyak. Okay, ganda. Thank you. At i-check natin siya kung okay. I hope okay naman, gumagana. Then hindi ko pa masyadong alam, pero I hope na okay siya. Kompleto naman yung accessories niya mga kapadyak. Ayan. Tapos na siyang manual. Excited na ako siyang gamitin mga kapadyak. Pero basahin na natin to para sigurado.
Inuulit ko po, thank you so much sa nagbigay. Napakabait mo, si Lord na po ang bahalang magbalik sa iyo ng kabaitan. Ayan. Salamat. Salamat sa Nayas Drugstore na nagbigay nito. Mabuhay po kayo. Hanggang sa muli guys, at itetest ko muna kung okay siya. I hope naman na okay, walang problema para magamit na natin. Okay guys. Thank you. At hanggang sa susunod na mga videos ko, panoorin nyo. And subscribe po kayo sa YouTube account ko, Francis M. Vlog. At i-click nyo na rin yung notification bell para updated pa kayo sa mga susunod na videos na gagawin ko. Salamat guys!